So, finally guys, that's the net. And 12 meters po yan. Patingin, up close. Ayan, yan siya up close guys. And sobrang klaro na masishida nyo talaga yung plants. Finally, our plants will be safe. We are about to go home. Sobrang saya. Hey guys, welcome back to another PLANTZILLA video. I'm sure that you don't understand what is happening here, but yesterday on our past video, I have told you na meron nga kaming nakitang ahas dito. So we had to remove a lot of potted plants here kasi mukhang dito siya nakatira. So most of the plants have been transferred here in this area, pero hindi pa din tapos. I do not know when are we going to finish all of these, and as of now, meron siyang ginagawa sa labas. So, I'm gonna update you what is happening here in our garden for today. And if you are interested, just keep watching. But before that, please don't forget to subscribe. Tap the notification bell so you'll be notified pag may bago kaming video. And if you are ready, let's begin! On our way to Dumaluan Beach Resort, kung saan nag-garden tour kami, and they really have a lot of rare plants. Ang daming for sale, but we are going there for the net guys. As I have told you, bibili kami ng net for our garden kasi most of you suggest naman, and yes, we will be doing it. Kukuha na kami ng net sa wakas, so abangan. Umagang aga-aga. Time check, it's 6 AM. Sa mga nagtatag ng I'm so sad, wag nang sad. Oh, Marilu Beach Resort. Oh, grabe. Ay, Dumaluan pala. Dumaluan sa labas, pero Marilu Beach Resort talaga yung pangalan sa loob. Ang ganda talaga ng buhok, no? Pag nagmumotor. Ayan, oh. Ayan, inuulan na naman kami. Ba't pag ganito kami maswerte? Takbo! So far, this is the update, guys. And this plant right here, I don't know how do you call it in your place, but I'm used calling it umbrella plant. Dito bumabalik-balik yung ahas na nakita namin. So we had to take this out. Tapos binasag na rin namin yung, anong tawag dyan? Basta kun, tawagan ng samua guys. Dyan siya siguro nakatira. So binasag na lang namin para hindi na siya bumalik. Wala na naman siya ngayon dito. Pero makikita nyo, it's like the aftermath of what we've been through earlier this morning. We didn't find it yesterday, but kaninang umaga naman nakita ko na siya ulit. Kaya hindi pa maayos most of the plants here, and currently may ginagawa si Gerald sa labas. So hindi na siya mukhang garden, mas mukha siyang forest ngayon. So I've been joking earlier na yung iba inuud yung garden nila, pero yung amin snakes lang naman yung nakatira. Ewan ko nako. So, ayan, hindi natin maintindihan yung area na yan so far, but we will be trying to fix it up. Maybe hindi matatapos today, but at least this week ma-finalize na namin how will it look like, and I will be updating you guys about what will be happening soon. For now, dito sa labas, that is what he is doing. Gumagawa siya ng, I think that will be the braces kasi ilalagay na namin yung net.
And I will be inserting the clip here as to where we got our net. And para makita nyo din yung itsura ng net, pagkalagay namin dito. Kasi ready na nga siya. Yan na yata yung kulang. And then, meron na tayong net. But we are planning to parang trim that. Kasi bigla-bigla na namang nalalaglag yung buko, guys. Hindi ko lang na video. So, yung mga ganitong buko, bigla-bigla na lang nalalaglag. In this area, makikita nyo naman, merong circle na mud dyan. So, dyan kasi nalaglag yung buko, guys. And look, gaano sinwerte yung mga plants dito. Kasi nandyan siya, oh. Tapos, eto mga plants nandito. Buti na lang walang tinamaan. We are so thankful about that. Grabing swerte yan. And, yung buko, guys, ando na naman sa gilid. Oh, ayan. Para makita nyo. Oh, ayan. Nag-roll pa siya papunta sa likod. So, we badly need to have it trimmed para maalis yung mga patay na, anong tawag sa inyo dyan? Yung mga, basta oy palwa, tawag na sa mga. Tapos yung mga ibang bunga na hindi naman gamit, hindi naman nagagamit. Hindi naman kami usually kumukuha ng buko from this tree, guys. So, I hope okay lang na mag-trim dyan. And then dito nilalagay yung net, pina-finalize lang yung ilalagay naming braces, and I think that will be good to go. And I do hope you will be appreciating it kasi a lot of you have been really commenting every time nagvi-video kami and every time we air out our problems here in our garden. Nagko-comment kayo that it would be best to have a net, and finally now we are placing it, all thanks to Ma'am Virgo Chill for the net. Maraming salamat po. Anyway, sa labas na to ay hindi nasa amin yung area na to, and nung time na nagputol sila ng mga, siguro mga dahon ng saging dito na itinambak. So, makikita nyo meron ng mga nakatambak na mga, don't worry, nagra-rot naman yan, guys. Hindi naman yan mga basurang mga cellophane. So, most of them mga dahon-dahon ng kung ano-ano. Currently, guys, lagay na sana namin. Ito nga pala yung net up close. Ayan. Of course, gusto din namin na medyo ano siya, matibay. So, end na pinutol, tinahiko na lang din. Ganito kahaba yung inano namin. 12 meters siya, guys. Pwede kayong bumili kay Ma'am Chel. So, ayan, kita nyo naman, diba? Super dark siya. Hindi basta-bastang nakikita yung mga plants. Kaya, if we will be putting it up there, sigurado kaming shaded talaga yung mga plants namin. Someone is calling Mommy, nasa labas. Tumaan ba naman sa kusina? Today, sobrang busy namin talaga. Kanina pa. Ayan. Tapos alam nyo guys, nakita ko yung snake kahapon. So nakita ko nga kahapon, nawala siya. Bumalik na naman siya kaninang umaga. Nawala na naman ulit. Bumalik na naman kaninang tanghali. Oh my God. Hindi matapos-tapos. Kaya yan, makikita nyo as in, parang na war zone talaga siya. O inalis talaga namin lahat yung plants kasi nakakatakot, baka pumasok talaga sa bahay. If makita man namin, sana maano namin ba mapaalis. Kasi hindi lang iisa nga yung ahas, dalawa sila, mag-asawa. Oh, diba? Nakakatakot, no? So, ayan siya ngayon. Uy, careful. Ayan, kasi maglalagay siya ng mga hooks, guys. Syempre, para mahihawak. Dito, nilagyan kasi namin ng rope yung kabilang end niya. I-anchor na lang dyan. And then, meron ng hahawak sa dulo. Dito naman sa kabilang dulo, I don't know. Siya lang yung nag-e-imagine kung ano yung mangyayari. So, ayan, nakakatakot. Medyo mataas din yung ano na yan. Oh. Ayan, hiningal ako. So, ayan, syempre, nagtutulungan na lang kami lang dalawa dito. So, kailangan ko pang, ayan, nandito ako sa taas ng stool. Para may angat ko din yung net. Dito sa kabila, wala, hindi pa eh. Ayan, teka lang. Kasi, parang masyadong mababa tong dito na part. That's how it is so far. Ngayon,
So, hindi na muna siya klarong-klaro, 'di ba? Kasi hapon na po. So, hindi ko alam kung ano yung proper lighting dito. So, eto hindi pa din nakakabit up until now. Ayan, anong oras na matatapos kaya kami dito. So, eto, ganito yung shading niya pag andito ka sa loob, and proven talaga dun sa Marilu Beach Resort or dun sa garden na Ma'am Chel. Grabe yung shading niya, guys, parang 90%. Hindi lang basta 75%. Talaga nakaka-experience yung plants ng init na nakaka-damage. Although pumapasok pa din yung sun, guys, but that's really a definition of filtered sun for me. For me lang naman. So, ayun. Di pa din tapos, guys. Ayan. Meron kasi siyang nilalagay. Yung mga hooks, meron kaming nilalagay na hooks dyan. And yan yung hihila para hindi bababa yung net, guys, or hindi siya lalaylay dito sa gilid. So, ayan. Ito, pinalampas pa namin dito para covered na to sa area na to. Kasi ayokong nakikita siya sa labas. So, para at least hindi ganun ka-klaro when you are outside. Kasi, syempre, yung nilagay namin na fence, well, dead wire lang siya. So, klarong-klaro pa din yung nasa loob. Which is something that we opted din naman. Kasi, mas gusto namin na hindi naman naka-block yung mga kapitbahay. Kasi, parang nasa loob ka naman ng kahon. Kapag yung fence mo super parang yung concrete talaga. Oh my God, may nalaglag pa, muntik na. Ayan o, may nalaglag, diba? Salamat naman di ako tinamaan kasi sinasabi ko dapat talaga tinitrim yan. Para hindi kami matamaan pag may naano. Buti lang, ganun yon, ganun yung nalaglag. Maliit lang, pero kung yung mga ganyan kalaki, deads, nangangati pa ako dun sa pinutol namin kanina na ano, bamboo, guys. Uy, careful ka dyan. Mas mabuti nang bababa siya. Parang hindi na niya kayang mag-balance ulit. So, eto, maglagay tayo ng chair. Naku, huwag ka na sanang magsilaglagan ngayon. Diyan. Hala, hindi na ka. Diyan, baba ka. Bumaba ka. Baba ka na lang dyan. Kasi nakakatakot na. Hala. O yan, madilim talaga dito. Alright. So, I'm so happy to tell you, my babies, that you are having a better home. At least, kung hindi man ito ang the best, better na siya compared to how it is before. Ayan. So, inaalis na muna. Kasi syempre, dami pang gagawin. Tapos, andito yung mga plants na yan. Hindi ko alam kung paano to sa gilid. Dito sa kabila, guys, kung ano yung gagawin namin. And binahaya na kami ng ahas dito ngayon. Ayan, maglilipat tayo. Wait lang. Bigat-bigat. Aray ko. Ayan. Sige, ginusto mo yan. Gagabihin na siguro kami sa aming ginagawa dito. And hindi pa masyadong maliwanag dito sa area na to. Ay, maghahanap ako ng solar lights sa Shopee. I'm really looking forward to get some solar lights. Yun. Itong mga ganito. Ano sa... nakakabit. Ang hirap. Baka mapuputol to. Oh. So far, guys, yan muna. And... eto, so lalagyan pa din ng mga bases siguro dito sa gitna para matapos na tayo dito. Ayan, ihahawi pa to bukas kasi nga nagpaplano nga kaming patrim yung buko para hindi na magsilaglagan dito. Tsaka narinig nyo naman kanina may bumagsak, buti hindi ako tinamaan.
So ayan, finally, they are here, and I do hope that they will be safer na compared to how they were before. And I'm looking forward to show you once we finish this. For sure, we cannot really finish this today kasi marami pang tatapusin, guys. And kita nyo naman yung area na yan. Malayo pa tayo sa totoo dito. So, sana maalis din itong mga plants dito. Mahanapan sila ng area kung saan sila malalagay. But hopefully, wala nang sneaky dito. So, ayan. I think that is it for today for the little update. Still, we're not yet finished, and I'm just happy to share with you even the smallest progress when it comes to the garden that we are putting up here, kasi nga part kayo ng journey namin. Kasi nga, bago lang kami, as what I have told you on our previous videos, na hindi naman talaga kami nag-gardening before, and nagsimula lang kami when we had our own house. So, ngayon na napaparami na din namin sila, and we get to share our journey with you. Nakakatuwa din. So, syempre, we will make you a part of that journey. Kaya pala siguro may ahas, no? Kita nyo naman, para na siyang forest talaga. Ayan. But, still, masayang-masaya ako. Kahit gaano kadami, baka meron pa mga plants na dumating, you are still welcome. No matter how crowded this garden is, you are all welcome. So, more plants to come. Thank you so much for making it till the end of this video. This is it for now. And if you like this little update of the small progress here in our garden, please like this video. Do not forget to subscribe to our channel, tap the bell icon beside it so you won't miss our new uploads. Thank you so much for watching. This has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. Bye!